Na-host naman na si Kuya Kim Atienza, ginugugol niya ang panahon sa paglangoy at pagtakbo. Taong 2010 nang ma-stroke at atakihin sa puso si Kim. Napakabigat ng schedule ko. But the stroke was bound to happen. Whether mabigat ang schedule mo o hindi, stressed ka o hindi. Akala ko talaga mamamatay na ako. Mabuti na lamang at naagapan. Mula nang malampasan ni Kim ang banta ng matinding karamdaman, hindi na siya nagpatumpik-tumpik. Bumalik din si Kim sa kanyang healthy lifestyle. Alas 6 ng umaga tuwing Martes at Huwebes, nagpapapawi si Kuya Kim habang iniikot niya sa pagtakbo ang buong Dasmariñas Village sa Makati. Kasama ko sa team Kaltas, Gilbert Remulla, of course. Ako tandang si Bel Daza. Hello! Carlos, the beautiful Ann Curtis. Sarap talaga mag-exercise kasi ang pag-ensayo ay maganda para sa puso natin, para sa katawan natin, para sa itsura natin, at para sa ugali natin. Isang oras ng pagtakbo at pagtulo ng tumatagaktak na pawis. Imbis na tubig ang inumin ni Kuya Kim, inuming kulay berde o green ang ipinakita niya sa amin. Yung barley by itself ay rich in vitamins and rich in antioxidants. Kailangan natin yan para mag-recover yung katawan natin at para hindi tayo tumanda ng mabilis. Nagustuhan niya, so yun ang ginagamit niya ngayon tuwing. Actually, hindi lang sa tuwing tatakbo araw-araw niyang iniinom. Mayaman kasi ang barley sa natural nitong enzyme, folic acid, chlorophyll, organic sodium at marami pang iba. Pwedeng 2 capsules o 3 capsules twice a day. Pero pag kami mga sakit na at maramihan na yung kailangan niya, yung juice powder na yung pinagagamit ko. Kasi mas marami kang kailangan na mga nutrients para sa katawan. Yan ang sekreto ko.